ang Diyos ng sanlibutan sa kanya lamang tayo humihingi ng tulong at sa kanya rin lamang tayo nagpapasakop laban sa kasamaan ng ating mga sarili at laban sa isinumpang si Satanas. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isang pandaigdigang pagbati ng mga Muslim na kung saan ito yung pagbati ng mga tagaparaiso. Binabati po namin kayo ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Andito naman po kami na kung saan magbibigay sa inyo ng kunting kaalaman. Mayroon po tayong panauhin dito na kung saan siya po yung magpapaliwanag sa atin. Guest speaker po natin ay walang iba si Sheikh Fahad Liano. Bumati po kayo, Sheikh. Baka laki, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirbilalamin. Assalamualaikum wassalamu ala nabina Muhammadin alihi wa bad, Binabati namin kayo ng pandaigdig pagbati ng kapayapaan ng Assalamualaikum. Una sa lahat, salamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkakataon na kanyang ipinahintulot na tayo ay muling makapagbigay ng uh, informasyon impormasyon sa larangan ng pananampalataya. So insya Allah, uh, mabibigyan namin kayo ng uh, informasyon o gabay kung paano natin uh, tutuklasin ang tunay na pananampalataya. So Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalatayang ng Islam, ang magiging paksa po natin sa pagkakataong ito, insya Allah, ay ang ano ba yung mga palatandaan o yung mga patunay sa tamang pananampalataya at ano ang mga katibayan nito mga kapatid sa pananampalatang Islam. Ito po yung uh, ipapaliwanag ng ating ustad, insya Allah, samahan nyo kami sa aming uh, talakayang ito, insya Allah. Insya Allah, ustads. Insya Allah. So, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa manwala, wa ala manit tabal al So ito po ang uh, paksa natin na uh, ating uh, pag-uusapan ngayon ay kung paano ba natin makikilala ang tunay na pananampalataya. Mm. Napakahalaga po nito mga kababayan, mga kapatid sa pananampalataya Islam, sapagkat ang pinag-uusapan natin dito ay kaligtasan. Dahil sa larangan ng pananampalataya, pag ito ang pinag-uusapan natin, ang nakasalalay dito ay kaligtasan. Kaligtasan natin hmm. sa kabilang buhay. Oo. Kaya napakahalaga na kinakailangan maging maingat ang bawat isa sa pagtuklas ng pananampalataya na kanyang tatangkilikin. Dahil ito, stad wala tayong second chance dito. Wala, wala na. Subhanallah. So Once lang ito pagka hindi natin na itama o hindi natin napili yung tamang pananampalataya habang tayo nabubuhay pag ginabutan tayo ng kamatayan hindi tayo puwedeng bumalik pa pag na doon pa lamang natin malalaman na yung palang pananampalataya na ating tinangkili kung ating tinahak ay hindi yun ang tamang pananampalataya hmm. so wala na tayo pagkans chance wala kaya kinakailangan habang tayo nabubuhay suriin nating mabuti. natin mabuti pag-aralan natin pag-isipan natin magmuni-muni tayo dahil paraiso at impyerno ang pinag-uusapan dito. Allahu Akbar. So wala namang sino mang tao na pipili ng impyerno sad. Wala, wala na, talaga. So ibig sabihin nga kahit na sino pa na nilalang kahit na yung mga sinasabi nila na mga halang ang mga kaluluwa. Hmm. Pag kung tatanungin mo sila kung alin ang pipiliin nila para iso impyerno, eh, hindi naman nila pipiliin ng impyerno, Stad. Mm, hindi. Ibig sabihin, lahat gusto para iso. Para iso talaga. <laughs> Kaya, ibig sabihin, yun ang nakasalalay dito sa larangan ng pananampalataya. Mm. So, kinakailangan na malaman natin magkaroon tayo ng tamang pamantayan sa mm. pagpili ng pananampalataya, Stad, mm. sapagkat ito ay bahagi ng buhay natin. Mm. Bahagi ng buhay natin, hindi katulad lamang ito, Ustad, ng isang gamit na kailangan mo lamang siya sa takdang panahon. Mm. Tulad ng ng jacket, kailangan mo lang siya. Cellphone. Isa, oh, kailangan mo lang sa taglabig. Mm. Pag tag hindi ka naman hindi mo kailangan ng jacket. Oh. Yeah. So, ibig sabihin, ang ang pananampalataya, ito ay bahagi ng buhay. Mm. No? Kapag kaginawa natin na ang pananampalataya, Ustad, ay Uh, parang isang gamit lang mm. ibig sabihin hindi ito magiging daan ng ating kaligtasan. Mm. na Yan. So katulad na sinabi natin na kinakailangan malaman natin ang tamang pamantayan sa pagpili ng ating pananampalataya na ating tatangkilikin. Mm. So unang-una -una, bibigyan natin ang ating mga viewers ng yung uh, isang iglap na pananaw. Mm na kung saan sa pamamagitan nito ay magkakaroon tayo ng idea inshaallah agad-agad na makukuha natin yung idea kung yung bang pananampalataya na yan ay tama hmm. o hindi unang una sa -una, na ang pananampalataya ay nararapat na hindi kinapapalooban ng tatlong bagay. Hmm. Kapag ang isang pananampalataya, stad na tinatangkilik ng isang tao ay kinapapalooban nitong tatlong bagay, ay questionable na yan. Questionable. Hmm. Parang questionable may siya. duda na yun. Oo. So ano-ano yung mga tatlong, Ustad? Unang-unang, stud, kinakailangan ang pananampalataya na yan ay wala siyang tao na tumata yung founder o tigapagtatag. Mm. Hmm. Ibig sabihin, hindi itinatag ng tao. Hindi itinatag ng tao. No. In short 'yan. Mm -hmm. mm. Madalit sa kailangan Kinakailangan hindi ito itinatag ng tao. Kasi lahat ng mga relihiyon ngayon sa 'di ba? Mm -hmm. natin may, may na founder. may founder talaga. Particularly o sa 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 Pilipinas kasi kapag ka nagtayo ka ng isang organisasyon o kaya sekta doon sa Pilipinas, mm. o kahit na anong mga ano, ay inire-register yan, Ustad, sa Security and Exchange Commission. Oo, oh, meron talaga. No. So, ang requirement doon, Ustad, kailangan yung founder. Mm. No. Kailangan, anong taon? No, kailangan yung pecha kung kailan ito tinatag. At kailangan mm. saan ito matatagpuan, saan lugar ito itinatag. Mm. Yan yun ang kailangan mo doon, Ustad, pag mag-register ka ng ng uh, isang organisasyon. <laughs> so itong mga sekta o ng mga pananampalataya ay nire-register yan sa mm. Security and Exchange Commission. So kailangan meron siyang founder. Na? Mm. Yan. So kapag kang isang pananampalataya na iyong tinatangkilik ay meron siyang founder, mag-isip mm. ka na. yon, Bakit o stad? Sapagkat lahat tayo kumbinsido na walang sinumang tao na perfecto. Wala. Well, no. So, sino bang tao ang makakapagbigay sa atin ng perfectong pamantayan o uh, katuroan, alituntunin, para tayo ay makapunta sa paraiso? Hmm. Wala. Maliban sa nagisanti kapag likha. <coughs> Siya lamang ang nagsasabi sa atin kung ano ang ating dapat gawin para hmm. tayo, tanggapin niya sa paraiso. Ah, hindi yung ating kapatao. Pangalawa, Ustad, kapag merong petya, kung hmm. kailan yan itinatag, abang mag-isip ka na. Hmm. Bakit? Kasi kung halimbawa, Ustad, ang pananampalataya na iyong tinatangkilik ay itinatag lamang sa takdang petya, takdang panahon, ang tanong hmm. doon, Ustad, kung yung pananampalataya na yan, ang siyang tunay na pananampalatana, siyang daan tungo sa kaligtasan, magiging masasabi natin na unfair naman yung tigapaglikha. Mm. Di ba? Bakit? E paano yung mga tao na nabuhay at nangamatay na bago pa itinatag yung pananampalataya na yan? Wala. Di wala silang kaligtasan. Mm. Diba? Anong kaligtasan nila? Subhanallah. Mm. Sabihin, ipinadala ng nag-isang tunay at tayong Diyos ang isang pananampalataya sa mga 19th century o 20th century pa, eh paano na? Ang dami ng tao na nawala sa mundo bago pa dumating yung petsa na yung panahon na yan, di wala na silang kaligtasan. Walang kaligtasan. Pagdating ng araw ng pagkukumustad, ay magkakaroon doon ng protesta. Diba? Maraming pagpuprotesta Bakit? Ya Allah. Eh pinadala mo yung totoong pananampalatana, wala na kami sa mundo. Oo. Di ano ngayon ang kaligtasan namin? Paano ngayon? Hindi mo ngayon kami tatanggapin sa paraiso? Allah Akbar. Salanan ba namin yun na wala pa yung totoong pananampalataya, namatay na kami. Di diba? mm. So hindi po pwede, Sir. Na, na meron siyang petya kung kailan ito nagsimula. Mm. Na. Is ko question na 'yan mm. pag Tangatlo, sinabi natin na merong takdang lugar na kung saan itinatag yung pananampalataya. Mm. 'Yan. Yun ang tatlong bagay ng kapatid at mga kababayan na kapag ka kinapapaluban nitong tatlong ito, mag-isip ka na. Hmm. Hindi na yan. Hindi na yan magiging tamang landas mm. tungo sa kaligtasan. Dapat talaga yung pananampalataya, hmm. yun talagang galing sa tagapaglikha. O, yun ang isa sa mga palatandaan, Ustad, ng tunay na pananampalataya hmm. na hindi itinatag ng tao. Yan. Hmm. So, pagdating, Ustad, sa malawakang pagsasaliksik, yung ibinigay natin sa kanila, yung isang iglap lang na Hmm. na idea. Ano ba ito? Tama ba ito o hindi? Yan, doon mag-isip ka na. Mayon. Para maging ganap na makumbinsi ang isang tao na yan nga ay totoo pag-aaralan niya ngayon. Hmm. Pag-aaralan niya ngayon yung katuroan ng pananampalataya na yan. Na hmm. na kung saan doon siya napapalo. Doon na niya ngayon mapapatunayan hmm. kung yan nga ba ay lehitimu hmm. na siyang daan tungo sa kaligtasan. Una, kinakailangan ang pananampalatayan na yan, number one, ito ay nagtuturo ng ganap na pagkilala at pagsamba sa nag-iisang tunay at tayong Diyos lamang. Yun. Ha? Yan ang number one, nagtuturo ng ganap na pagkilala. Ibig sabihin, kung may kilala ka tuturo ang kanya kung paano kakikilala sa nag isang tunay at tanging Diyos mm. ng tamang pagkilala hindi basta-basta lang pagkilala mm. Ustad na yung gawa-gawa lang na pagkilala mm. kung ano anong ay uh, pinapakilala mm. na kinakailangan yung eksakto kung paano siya nagpakilala ganun mo siya kikilalanin at sasambahin mo siya uh, itinuturo ng pananampalataya na 'yan na sasambahin mo ang nag-iisang tunay at tanging Diyos ng bukod-tangi alinsunod sa kanyang mga kautusan. Mm. Hindi po pwede, Ustad, na kung kanikadino lang nanggagaling yung mga kautusan o kayo yung mga pamamaraan ng pagsamba. Mm. Hindi, kinakailangan. Yun ang number one na matatagpuan mo sa isang tunay na pananampalataya. Mm, number one. Pangalawa, ito ay nagbabawal ng pagsamba o pagkilala ng ibang Diyos maliban sa Allah. Yun. Kinakailangan, Ustad, binabawalan ka na sumamba sa iba, maliban sa tunay na Diyos. Hmm. Kasi kung yung pananampalataya na yan, Ustad, ay tinuturuan ka niya sa halip na ikaw ay pagbabawalan na sumamba sa iba, maliban sa tunay na Diyos, ikaw ay tuturuan pa. Hmm. Ibig sabihin, panliligaw na yan. Panliligaw ah, na. Hindi kanya ginagabayan sa tuwid na landas. Hindi kanya ginagabayan para makapasok sa paraiso bagkos ginagabayan ka para mapunta sa impyerno. Allah Akbar. Ah. Kaligawan na yun. Oo. Kasi yun ang number one ustad sa <coughs> sa lahat ng utos na ibinigay na nag-iisang tigapaglika sa mga naunang kasulatan at dito sa huli, sa, sa banal na Quran, number one na ipinag-utos ng Allah, ang kilalanin at sambahin lamang siya. At wala ng iba, hmm. Ustad. Diba? Subhanallah. May iba kasi, Ustad, na nagpapakilala na yung Panginoon la ay isa lang. Hmm. Ngunit may ngunit. Oo. <laughs> Tatlo. Paano? Paano siya nag-iisa? Ibig sabihin hmm. yung sinasabi lang. sinasabi, oh, sinasabi lang. Isa. Hmm. Pero pagdating na doon sa uh, pagkilala at doon sa pagsamba na, hindi na siya nag hmm. Naging Ma, mga, dalawa, tatlo uh, na may siya. May mga kabahagi na siya, may hmm. mga kasyer na siya, may kasosyo na Yun siya. ang hindi po pwede. ang hindi po pwede. Sila ipinagbabawal, mahigpit na ipinagbabawal na nag-iisang tunay at tayong Diyos. Hmm. Doon sa sinasabi nila na sampung utos na ibinigay si Propeta Moses Usad, hmm. yun ang number one. Satura. Ah, Subhanallah oh, Yun ang number one sa mga utos na nag-iisang tiga mm. Ang kilalanin at sambahin lamang niya, sa mm. lamang siya. Number one sa mga ipinagbawal niya ay yung pagkilala at pagsamba sa ibang Diyos maliban sa Kanya. Mm. Yun ang pinakamahalaga sa lahat, Ustad. Ang pinakamahalaga sa lahat ng utos. Ha? Number one sa mga naunang kasulatan at number one din dito sa huling kapahayagan sa Qur'an. Allah akbar. Yan din ang number one na pinagutos ng Allah. Walang tatanggapin na pagsamba hangga't hindi mo tinatanggap ang nag-iisang tunay na Diyos. Hangga't hindi ka naniniwala at hindi mo iniinowok ang lahat ng iyong pagsamba sa Kanya lamang, hmm. exclusive, ha? Exc sa Kanya lamang 'yung pagsamba. Pagka nagsasamba ka na meron pang ibang dinadaanan o meron ka pang inibang ina-adresan ng iyong pagsamba, hindi niya yung tatanggap Ustad. Hindi na. Matatawag yun na pagtatambal. So, yun, na, yun ang number one na makikita sa tunay na pananampalataya. Allah. Hmm? Ustad. Pangalawa, ang tunay na pananampalataya, Ustad, sa lahat ng kanyang ipinag-uutos, itinuturo ay meron siyang malinaw na batayan. Mm. Hindi yung kung saan-saan lang kinukuha yung katuruan. Mm. O ngayon lang, kahapon lang ginawa yung yung katuruan. <laughs> katuruan. Na, oh, kahapon lang ginawa. Hindi. Kinakailangan ang mga itinuturo at ipinasusunod sa mga tagasunod nito ay malinaw ang batayan na ito ay utos mismo ng nag-iisang at tayong Diyos at turo mismo ng kanyang propeta. Mm, so, na. Uh, yun ang pangalawa, Ustad. Kapag ka ang pananampalataya <coughs> na iyong kinatangkilik, ang, kanin, ang pagsamba o ang katuruan na ibinibigay ay ginagawa pa. Mm. Uh, o kaya ay uh, nire-revise. Dagdag bawas, Ustad. Hmm. Bago. na taon, iba na naman. Hmm. Sabihin, hindi yan nanggaling sa nag-iisang tunay at tanging hindi. Diyos. No. higit sa lahat, Ustad, kinakailangan mismo yung nag-iisang tunay at tanging Diyos ang nagsabi na ito yung pananampalataya na nanggaling sa Kanya. Lahat. Kapag ka walang sinasabi ang nag-iisang tigapaglikha tiga na yan ay galing sa Kanya, hindi natin po pwedeng tangkilikin. Mm. Dahil katulad sinabi natin kanina, Ustad, na ang pinag-uusapan natin dito ay kaligtasan. Kaligtasan. Uh, hindi po pwedeng chamba tsyamba Hindi pwede, kasi ah. kaligtasan na yun eh. Pwede. Paraiso at mm. imperno na yun, Ustad. Hindi eh. po pwede na, mm. pwede na siguro. Siguro, ah. oh. may siguro. Pwede na siguro. So walang, pwede na hindi pwedeng uh, safeguard 99% lang. No. Dapat 100%. Pwede, oh. no. pwede yun. So ibig sabihin, ang isang pananampalataya na totoo ay mismo na inintroduce ng nag-iisang tigapaglikha. Mm, hmm. yun. Ang nagtataglay ng mga ganitong katangian o sad ay walang iba kung hindi ang Islam. Lakbar. Wala Alhamdulillah. na. Wala nang iba maliban sa Islam. Hmm. Islam lamang ang tanging pananampalataya na walang founder. Masha Sabi nila Ustad, founder daw si Propeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam mm. ng Islam. Mm. Paano siya naging founder ng Islam? Mm. Na wala pa siya sa mundo, nandyan na ang Islam. Allah na. Sabi ng Allah SWT, ta Mila ta'abikum Ibrahim. Mm. Pananampalataya na ito ng inyong amang si Abraham. Mm. Ha? Huwa sama muslimin min wa fihada. Mm. Siya ang Allah ang tumawag sa inyo ng mga muslim. Mm. Sabihin, hindi tayo ang tumawag sa sarili natin na muslim. muslim. Kundi siya, wala oh. sabantala. Napakalina, Ustaz. Mm. Siya ang tumawag sa inyo ng mga muslim mm. sa unang kasulatan at dito sa kasulatan na ito, sa Quran. Yan. Sabihin siya mismo. Mm. Sinabi niya na ito ay pananampalataya na ni Abraham. Ibig sabihin, hindi ito bagong pananampalataya. Nauna pa ito. Mm. Subang. Oh, Ibig sabihin, Ustaz. Ang ito ang kainaman, sabihin, Ustaz. Ang, sabihin, ay, Ustaz, oh. ang ibig sabihin ng Islam, ito ay pagsuko at pagtalima sa kalooban ng isang tunatayang Diyos pagsunod sa kanyang kautosan at pag-iwas sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yun ang meaning niya. Sa, sa maiksing kataga, ito tinatawag na Islam na literally nangahulugan ng kapayapaan o peace. Hmm. Kapayapaan, ibig sabihin, makukuha mo ang kapayapaan na ito na nakapaloob na sa Islam sa pamamagitan ng pagsuko. Hmm. Ha? Pagsunod. Sa nag-isang na tayong Diyos, pagsunod sa kanyang mga at Pagtalim. pagsamba lamang sa kanya. Ayan. Doon mo makukuha yung kinatawag na kapayapaan, yung peace na nakapaloob sa Islam. Hmm. Pero kung pag-aangkin lang na Muslim ka, Islam ang iyong pananampalataya, walang pagsunod, walang pagtalima, hindi 'yon sad ibig sabihin hindi mo makukuha yung tinatawag na kapayapaan. Hmm. Kapayapaan sa sarili mismo habang ikaw ay nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Kapayapaan sa iyong pamumuhay at higit sa lahat kapayapaan sa pagitan mo at ng iyong tigapaglikha. Ibig sabihin o no, sad, kung hindi mo ito ginagawa, kung hindi ito ang pananampalata na iyong tinatangkilik, walang kapayapaan sa pagitan mo at ng iyong tigapaglikha. Hmm. Bakit? Kasi paparusahan ka niya. Hmm. Kasi iba yung kinikilala hmm. mo. Iba yung sinasamba, eh. mo. Hindi siya sinasamba mo. So ibig sabihin, parurusahan ka niya. Ibig sabihin, sa araw ng pagwakom, hindi kanya tatanggapin sa kanyang paraiso, hindi kanya pagkakaluban ng gantimpala, bagkos ang ibibigay sa iyo ay parusa. Bakit oh, yeah. nilikha kita para sambahin mo ako? Bakit ibang sinamba mo? Ha? Huh? So, ibig sabihin, Ustad, ang Islam ay pananampalataya ng lahat ng mga propeta. Mm. Huh? Sabi ng Allah SWT, Wa ma arsalna min kabli kami rasul illa nuhi ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun. Right. Sabi ng Allah, wala kaming pinadalang sugo na nauna sa'yo Muhammad na hindi ibinigay sa kanya ang mensahe na ito na ano na walang ibang tunay na diyos maliban sa akin sa inyo hmm. kaya ako lamang ang inyong sasambahin. Allah. Yan ang pinakamahalaga sa lahat ng utos. Ibig sabihin, lahat ng mga propeta na nauna kay propeta Muhammad alayhi was salam, ay nagsasabi na iisa lamang ang tunay na diyos hmm. siya lamang ang inyong sasambahin. Natutulan sa ng iba. Na kung saan ito yung tinatawag na asasug din o yung foundation ng Islamstad condition ng Islam din tawag na tauhid na? na ang pagkilala at pagsamba sa ng isang tunay tanging Diyos At ang Islam hindi nagsimula kay Propeta Muhammad bagkus ang kabuuan, hmm. ha? ang kabuuan ng Islam ay doon ibinigay kay Propeta Muhammad ustad. Bisebihin dito na kumpleto ang Islam. Kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi na Allah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati" wa raditu lakumul islam madina ibig sabihin doon mismo sinabi ng Allah sa araw na ito ibig sabihin pagkatapos na makumpleto kay propeta Muhammad yung kapahayagan sinabi ng Allah sa araw na ito ay kinumpleto ko na hmm. ang inyong pananampalataya para sa inyo. Allahu Akbar. Kinumpleto na ng Allah. Napakalinaw, Ustaz. Doon kinumpleto ng Allah ang Islam. Hmm. Sabihin, ang Islam na mga naon ng mga propeta, ibig sabihin kung ano lamang yung mga angkop sa kanila at yung sapat na mga katuruan sa panahon na, nila o sa nagabay sa kapanahon nila yun ang ibinigay sa kanila mm. yun ang islam nila mm, Ustad yun ang islam nila so ibig sabihin sa kapanahon natin ngayon dahil tayo ay nasa kupan ni Propeta Muhammad SAW ang kanyang katuruan ibig sabihin yung islam natin ay talagang kumpleto na. na siya. walang kulang walang bawas talaga ah. masyallah wala nang idadagdag wala nang babaguhin mm. ah sabiin talagang kinumplito ng Allah. Marabu. Wa atmantu alaykum ni'mati at nilubos ang aking blessing, ang aking pabaw sa inyo. aking sa inyo. Sabihin nilubos ng Allah ang biyaya sa atin. Masya Allah. Wa raditu lakumul Islam, Madina. At kinaluguran ko ang Islam. Pinili ko ang Islam bilang inyong panuntunan ng buhay. Kasi ang Islam, usad hindi lang pananampalataya, mm. hindi lamang ito religion. Kasi mm. ang pinatawag na religion, Ustad, sa definition ng religion, ito ay isang uh, sistema na ginawa ng tao bilang pamamaraan ng pakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos. Mm. Ibig sabihin, hindi lang yon ang tinuturo ng Islam, Ustad. Mm. Bagkos yung religion, sakop siya sa? Islam. Mm -hmm. Sabi na ang reliyon na loob ng Islam. Ng, Islam. ng Islam, bahagi ng Islam, bahagi oh. ng Islam. Pero Allah hindi Allah Allah. masasaklawan ng reliyon na ang Islam. Sabi na ang Islam saklaw niya ang reliyon, pero ang ang relihiyon hindi niya masasaklawan ng Islam. Pag sinabi mong reliyon, ay ang ko lamang nito ay pang-spiritual na ano? Oo, oh, yung pag-ipag-ugnayan ng Diyos, pagsamba mm -hmm. na. Kasi Allah. sa Islam, lahat usta, di ba? Mm -hmm. Nasa-saklaw ito, dito. Lahat itinuturo sa Islam. Lahat. Kaya sinabi ng Allah, nilubos, nilubos ko ang aking pabor sa inyo at Islam ang pananampalataya na aking kinaluluguran para sa inyo. So kung titingnan natin yung aya na binanggit mo kay Ustad, napakalinaw talaga, subhanallah. Claro. Di ba? Binigay ko sa inyo ang pananampalataya ng hmm. Islam. Ngayon yung panghawakan. Kasi Ustad, mga tao na nilikha ng nag-iisang tunay tayong Diyos, nilikha niya tayo bilang kanyang mga serbant. Uh, servant. Oh. Alipin. oo oh, kapag kang isang tao ay tinatanggap niya sa kanyang sarili, na siya ay alipin o serbant na nag-iisang tunay tayong ay hindi siya kailanman magahangad ng ibang mga alituntunin ng pagsamba maliban sa alituntunin na binigyan ng nag-iisang Hindi siya magsasarili. Sa hindi siya gagawa ng sarili niyang pamamaraan. Hmm. Hahanapin niya kung ano yung utos, ano yung turo, hmm. at yun ang kanyang susundin. Hmm. Kasi alipin eh. Di ba? Hmm. Pero kapag ka ang isang tao sad, ay nagpapaalipin siya sa tinatawag na Uh, kagustuhan. Hmm. Kagustuhan. Ibig sabihin, kagustuhan niya, kagustuhan ng ibang tao, ibang, tao, hmm. ibang nilika, at hinahangad niya yung uh, papuri ng ibang tao. Ay, Ibig sabihin, hindi niya yun magagawa yung tamang pagsamba sa nagisanti kapag Hindi niya matatanggap. Marami siyang hindi matatanggap. Marami hmm. siyang ire-reject. Hmm. So, tayo bilang mga mananampalataya, Ayo kapag ka nalaman natin na ito ay utos ng Allah, turo ng propeta, baw. Wala na tayong mm. question. Mm. Wala tayong question doon. Hindi na tayo bakit ganon, bakit ganito? Walang ganun, Sad. Mm. Pagka, sabi ng, sabi ng Allah sa Manu Tala, wala limu'mini wala mu'minatin idha wa rasuluh amran ay yakuna lamul khiyaratu min amrihim. Mm. Hindi ito katangian ng isang mananampalataya Ibig sabihin kung totoong mananampalataya Ustad, hindi magiging katangian niya na kapag ka, klaro na, malinaw na ito ay sinabi na ng Allah, tinakda na ng Allah, at ng kanyang sugo, ay mag-iisip ka pa. May duda ka ba? Mag-iisip ka pa kung mm. susundin mo <coughs> ba o hindi. Allah akarang hindi na. Hindi na. Ibig sabihin, itong <coughs> sa mananampalataya, sami na wa atana. Hmm. Yun ang katangian ng mga mananampalataya, stad. para hindi mapahamak, hindi maligaw. Kaya kailangan palaging manatili na sunod sa kung anong na utos Alhamdulillah, hmm. pagkatapos Ustad, ito na, ito na yung patunay na talagang Islam talaga yung totoo. Mm. Kasi mismo ang, Allah ang, ang, ang nagsabi. Sabi niya, Inna dina inda lahil Islam. Allah Katutuhanan ang tanging panununtunan ng buhay. Kasi pag sinabing din, Ustad, hindi mo translate yan ng religion. Hmm, hindi. Sinabing din, ibig sabihin, kumpletong panuntunan ng buhay 'yan. Mm. Way of life 'yan, yeah, no? oh. Way of life, pagtulog, pagkain, pati pakikipagsiping mo sa asawa mo, lahat 'yan nandiyan. Mm. Way of life talaga 'yan. Ibig sabihin, kaya ito ay naggagabay sa atin sa araw-araw nating pamumuhay mm. hanggang sa dumating sa atin 'yung kamatayan, hanggang sa harapin natin ang ating nag-iisang kaplikan pagdating ng araw ng paggok. Ibig yes. sabing ginagabayan tayo ng kumpletong gabay. Mm. 'Yan. Sinabi nang ito lamang ang tanging panuntunan ng buhay na totoo. Allah. Ha, sa harap ng nag-isanti ka. Akbar. Inna dina inda lahil Islam. Wala nang iba. So, ibig sabihin, sabi ng, sabi ng iba, Ustad, mga nakakausap ko, eh, siyempre, Quran nyo yan eh. Hmm. Mm -hmm. Quran nyo yan eh, kaya ibig sabihin. Yun naman talaga yung so, <laughs> sinasabi nila, so, Ustad. eh. Kaya, pabor sa inyo yan. <laughs> kasi Quran nyo yan eh. Hmm. Yan. Sabi ko naman, Ustad, Dinabalik ko naman sa kanila, sabi ko, wala naman problema eh. Mm. Hindi naman hindi naman kita pinipilit na maniwala dito kasi nga hindi ka talaga naniniwala dito mm. sa, sa Qur'an. Mm. Pero kontrahin mo na lang yung talata. ikaw mm. Icounter mo na lang yung talata na sinasabi ng Qur'an na Islam ang tutong pananampalataya. Gamitin mo yung aklat mo. Ilatag mo yung talata diyan na nagsasabing binanggit diyan yung pangalan ng pananampalataya mo na yan ang totoo. Kung meron. <laughs> Wala. Wala na. ko, Ustad, yung nag ako isang beses sa isang hospital. Pagdating ng question and answer, nagtaas agad ng kamay yung isang sister. <coughs> na Parang galit. <coughs> parang galit siya. Kasi pinresin ko, Ustad, yun yung topic natin, yung <coughs> pagkakilala ng tunay ng pananampalataya. Sabi niya, Ibig mong sabihin, uh, Muslim lang <coughs> ang ay Uh, ibig mo ibig mong sabihin, walang lugar ang mga ang mga Kristiyano sa paraiso. Uh. Yan ang tanong niya, Ustaz. Uh, na parang pagalit ba? Uh, Singhal yung kanyang tanong. <laughs> ibig mong sabihin eh, walang lugar ang mga Kristiyano sa paraiso. Parang hindi niya matanggap talaga. Uh, sabi ko, sister, sabi ko, pasensya ka na. Kasi, uh, kumbaga, hindi naman sa akin yung paraiso. Hmm. Kasi kung ang paraiso sister ay sa akin ngayon din naka-reserve ka na sabi ko sa kanya ano sabi <laughs> ha, sabi ka, malakas ka sa akin eh ngayon din naka-reserve ka na kung sa akin lang yung paraiso pero hindi sa akin sister eh so ang tatanungin natin yung may-ari ng paraiso Huwag ako sabi ko so ano ang sabi ng may-ari ng paraiso sabi niya innahu may yushrik billah Fakad haram Allahu alaihi Allahu akbar. wa na minansar. Sabi, sabi niyang paglika. Katotohanan ang sinuman na nagtatambal sa Allah sa pagsamba. Ibig sabihin sino sumasamba sa ibang maliban sa kanya. Ay tunay na ipinagbawal sa kanya ang paraiso. Allahu akbar. Bawal ustad ang paraiso sa mga tao na mayroong ibang sinasamba maliban sa may-ari ng paraiso. Mm. na na yun ang yun ang kako ang sabi ng may-ari ng paraiso hindi sa akin sister ang hindi ako may sabi niyan kasi sa akin magagalit ano ang sagot niya <laughs> sa akin, sa, sa akin, magagalit kasi yan ang sabi ng may-ari may ng paraiso walay mm. so wala tayong magagawa pumasok naman yung isa sabi niya ibig mong sabihin ang Christianity maling pananampalataya mm. sabi ko sister kanina sa lecture wala naman akong sinabing mali ang Christianity mm. <laughs> kasi ang sabi ko Islam ang totoong pananampalataya Mm. Hindi natin pinag usapan ng Christianity. Kaya eh, wala akong sinabi, Sister, na mali ang Christianity. Ngayon, ibabalik ko sa iyo ang tanong. Gamitin mo yung Biblia mo, ituro mo dyan kung saan dyan ang talata na nagsasabi na ang Christianity ang totoong pananampalataya. Nadala ni Kristo? Kahit mm. na sinong may dala. Mm. Nandyan sa, sa sa aklat ng Biblia mo mm. na <coughs> nagsasabi na Christianity ang totoong pananampalataya. In mm. general, hindi na yung sekta for sikta. Mm. Lahat yeah. na. Meron ba? Nagtinginan. <laughs> Sabay sagot, wala. Wala. O, wala tayong magagawa. Wala. Kung walang patunay na yan nga ay totoo, eh, bakit natin tatangkilikin? Mm. Kung wala dyan sa Biblia, ay saan tayo makakakuha ng patunay? Allah Akbar. Sabi ko sa kanya. So, ibig sabihin Ustad, hindi ko sinagot yung tanong ng galing sa aking Mm. Ibig sabihin, inire-refer natin doon sa kung ano yung sinasabi ng Tigapaglika. Mm. Kasi pag sinabi mo na, Oo, ang Kristiyano hindi makakapasok sa paraiso, ibang eh, usapan na. Ibig sabihin, galing na sa iyo yun. Mm. Kailangan galing doon sa mismo sa Tigapaglika. Mm. So, yun ang ibinigay ko yung talata. Ang sinasabi ng paglika na hindi niya tatanggapin sa paraiso, bawal sa paraiso yung mga tao na merong ibang sinasamba maliban sa Allah. Allah Akbar. Napakalinaw, mm. Masya Allah. So, Confirmation ostad, ang nagisanti ka paglika, pagkatapos niyang sabihin sa atin na Islam ang totoong pananampalataya, nagbigay siya ng conclusion. Mm. Conclusion, ibig sabihin, turning point, bahala ka na. Mm. Bahala ka na sa buhay mo kung maniniwala ka o hindi. Tatangkilikin mo yung binigay niyang pananampalataya o hindi. Sabi niya, mm. Wa mayyab gairal islami din, palayok balamin wa huwa fil akhirati minal khasirin magkagayon ang sino na maghangad o magnais ng ibang pananampalataya maliban sa Islam sabi niya kailan man kailan man mm. ay hindi tatanggapin mula sa kanya Allah Akbar at sa huling araw ay kasama siya sa mga talunan wa fil Allah Akbar kasama siya sa mga talunan sa huling araw kung ang pananampalataya na kanyang tinangkilik sa kanyang pamumuhay dito sa ibabaw ng mundo ay hindi yung pananampalataya na nanggaling sa nag-iisang tigapaglika, mm. ibig sabihin, hindi rin siya tatanggapin sa paraiso. Allah, wala. Bakit? Hindi mo nga tinanggap yung pananampalataya na ibinigay ng tigapaglika, tapos mm. papasok ka sa paraiso. Allah, wala. Napakasimple lang sa Halimbawa lang, sabi ko lang sa isang... Um, kausap ko, sabi ko sa kanya. Halimbawa, ikaw ay may ari ng real estate subdivision. Mm. Ikaw ang may ari. Sabi ko, okay lang ba sa'yo na mag-squatter ako doon sa subdivision mo? Hindi talaga. Hindi, <laughs> <laughs> hindi siya papayag. Sad. Papatulpo daw niya ako. <laughs> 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 hindi siya papayag. Sabi ko, eh bakit? Eh, magtatayo naman ako ng bahay ko. Wala naman akong hihingin sa iyo. Ako nang bahala doon. Ay, kinakailangan dumaan sa proseso kasi mayroong ano, may proseso 'yan eh para maging homeowner ka, susunod ka sa proseso. Mm. 'Di ba? Paano ka magbabayad? Ilang taon mo babayaran? Eh, may mga may mga mga policies ng kan ng mm. subdivision. Kailangan susundin mo siya. Mm. 'Yan. Eh sabi ko, ako na ngayon magtatayo ng ano, wala ka nang iintindihin. Mm. Hindi ka papapayag. <laughs> eh paano papayag yung may-ari ng paraiso na papasok ka doon kung hindi mo siya kinilala, mm. hindi mo sinunod ang utos niya, na kung sa paraiso nakapasok ka, wala ka nang hahanapin pa. Mm. Yun ang tinatawag, sa na wala ka nang hahanapin pa. Dito sa mundo, wala. Lahat. May hahanapin ka. Kahit ka pumunta, may hahanapin ka. May kulang. No, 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 no. kula. Pero pag nakapasok ka na sa paraiso, yun na tinatawag na wala ka nang hahanapin pa. Allah Pagkatapos, papasok ka doon na hindi ka, papaya, eh, hindi pumapayag yung may-ari. Papasok ka doon na hindi mo kinilala, hindi mo sinunod yung policy na ibinigay ng may-ari ng paraiso. Allah Paano kanya tatanggapin sa paraiso? Kung hindi sa, hindi talaga Ostad. Ah, kung diyan sa subdivision mo hindi ka napapayag na may magtatayo diyan na hindi ma, hindi dadaan sa proseso mm. eh sa paraiso pa kaya? Allahu Akbar. Ha? Papayagan ka doon na pumasok na hindi mo kinilala, hindi mo sinamba yung may-ari ng paraiso? Tama tama Hindi Ustads. ka tatanggapin. Logic lang ustad, dapat kasimple lang. So ibig sabihin, ang pananampalataya na totoo kinakailangan pinatunayan ng kasulatan. Mm. Na sinabi mismo na nag-iisang na ito ang pananampalataya na galing sa akin. Allah Akbar. Kumaliban sa Islam Ustad, wala na. Allah Akbar. Cover to cover, gamitin nila yung kanilang kasulatan. Pero sa Islam, napakaraming talata. Ustad, na, na mababasa mo. Hmm. Na nagpapatunay na ito yung pananampalataya na nanggasi, nanggaling sa nag-iisang tigabaglika. At ito yung tunay na pananampalataya. Allah hmm. Akbar. Ibig sabihin na tayong... Wala tayong argumento dito hmm. pagdating sa Quran, wala tayong argumento ustad. Masya. Pero pagdating sa mga ibang mga naunang mga kasulatan, wala sinasabi natin, wala talaga tayong matatagpuan doon. Wala Kapag sinabi ustad ng uh, Iglesia ni Kristo na sila ang totoo, sila ang papasok sa paraiso, hindi pa payag yung dating ilaan. <laughs> hindi pa payag yung born again. Mag-aaway sila. mag sila, Ustad. Oo, mag sila. <laughs> Mas lalong hindi pa payag si ano, si Kibuloy. Ayun, eh, ibig sabihin eh, isang aklat lang ang sad ginagamit nila. Pero hindi sila magka hindi sila magkasundo kung sino yung tama. Hmm. Bakit? Pare-pareho silang walang maibigay na patunay. Wala. Pare-pareho silang walang maibigay na patunay ng pagiging -pag lehitimo na ang kanilang pananampalataya. Hmm. Kaya kanya-kanyang hmm. patutsada. Ha? <laughs> Wala. Uh, anong patunay ng Iglesia ni Cristo sila yung tama? Wala kang mababasa sa wala. Biblia. Anong patunay ng Bruno Gennin? Wala ka rin mababasa. Anong patunay ni Eli Soriano? Wala rin. Wala rin hmm. mababasa. Si Kim Bulo, wala rin. Wala rin. Lahat, wala. ibig uh, sabihin, pagalingan lang ng bunga nga. Uh, lang lang <laughs> Magaling lang, Magaling lang sa buhanga. nga. <laughs> Pero sa Islam, sa hindi. <laughs> yung totoo, yun ang kinakailangan mangibabaw. Hmm. Uh? sapagkat lahat ng katotohanan ay mula lamang sa Allah. Allah. Kapag hindi mula sa kanya, hindi 'yan matatawag na katotohanan. So tama, Ustad, tama, Ustaz. Alhamdulillah. So yun, Ustad, ang pagkakakilanlan ng tunay na napakasimple lang, Ustad. Alhamdulillah, alhamdulillah, malalaman. Kailangan lang ang tao gagamitin niya 'yung kanyang talino. At Ma-challenge tayo, Ustad, eh. Alam mo kung bakit? Lahat ng mga pananampalataya, mga sekta ng pananampalataya, pag pumunta sa iyo, hindi naman 'yung magsasabi na Mali itong sa akin. Hindi, hindi talaga, Oh. Stads. oh. Sabihin, sabihin niya, ito yung, kami ang tama. Mm. Kami ang maliligtas. Pag hindi ka umanib sa amin, hindi ka maliligtas. Mm. Huh. Lahat. Pag tayo sa Islam, gano'n din. Kaya, mm. kinakailangan gamitin natin yung intellect natin. Mm. Kasi binigyan tayo ng talino na naisantikapaglika. Mm. Para tuklasin natin yung katotohanan. Yeah. Para hindi tayo maging bulag na tagasunod. Hmm. Sabihin, kapag ka pinag-aaralan ng isang tao, ang isang pananampalataya, bago niya tanggapin, wala siyang ibang mapuputan, Ustad, kundi hindi ang Islam. Allah. Kasi, pag sinaliksik mo, hanapin mo yung patunay, hmm. ay eh, wala kang ka matatagpuan na pananampalataya na merong malinaw na patunay, Ustad, hmm. ng pagiging totoo nito, maliban sa Islam. Allah. Masya Allah. Ito lang mang talagang napakalinaw at kumpleto talaga lahat ng tanong ustad sasagutin ka ng islam mashallah kahit piloso ustad mm. kahit piloso tanong sasagutin ka ng islam ah, kaya lang kung pipiloso mo ang islam eh bantay ka mm. kasi baka ikaw ang tamaan sa mm. ng mo ha? kaya nga ustad yung mga yung naghahanap pa ng ibang relihiyon mm. yung naghanap sila ng ibang gabay maliban sa Allah Subhanahu ay hindi talaga sila nagtatagumpay at hindi sila nagkakaroon ng kapanatagan sa kanilang salili. Kasi yun, yun may, sinabi may, SWT, yung sinabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yung sinabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na Pamanih tada hudaya falaya dhullu Sino man ang uh, tumahak sa aking gabay, hmm. hindi hindi siya maliligaw hmm. at hindi siya magkaroon ng dalamhati, dalam kalungkutan. Hindi. Kasi bakit? Ando na siya oh. sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang hinawakan niya. Yun ang isinabuhay niya. Subhanallah. Paano pa kaya yung, yung iba na nag -click -click sila na ganito, ganyan. Oh. Tapos wala silang uh, tamang patunay, katibayan sa kanilang aklat. Yan. Walang patunay. Kinakailangan yan, yan ang importante talaga, Ustad, di ba? Tulad ng sinabi mo kanina na ano, may mga batayan talaga tayo, di ba? sa ating pananampalataya. Ayun na lamang, Ustad. mag apply papunta sa abroad. Mm. Ay nagahanap ng agency na lisensyado ng mm. authorized ng POEA. Mm. Kasi baka mapiki. Mm. Diba? Mm. Tinitignan yung a-applyan niya na agency. Mm. Pagkatapos, kung mapiki ka, walang problema, pwede kang humanap ng ibang agency at mag-apply ulit. Mm. Pero ito, Ustad, pag dito ka napiki, sa pananampalataya. Wala talaga? <laughs> wala ka na. Pati sa kabilang buhay, peke din. <laughs> wala ka na. Wala ka na. Second chance na, uy, mm. na-peke ako. Panapin ah, na. ko yung yung legitimate na agency at mag-apply ulit. Kung baga, one choice lang ito, Stad. One, ano one, lang to One time lang talaga. Wala nang review? Wala ng ah, second chance. Wala second chance. Lahanan. Kaya sa mga kababayan natin na mm. nagahanap ng katotohanan, hinahanap ang tuwid na landas tungo sa kaligtasan pag-aralan niyo po ang Islam. Ini-encourage namin kayo na pag-aralan ninyo ang Islam na kailang bukas ang isipan natin. Hindi po pwede na yung kaya Ustad, uh, hindi po pwede na yung emosyon eh. Ah, hindi pwede ha? yan. Hindi. hindi, po pwede na yung, yung emosyon natin ang gagamitin natin. Yung utak talaga. Ah, libab na natin mm. na sina, oh, mga muslim, mga terorista yan. Hmm. Mga, ano yan, traidor yan, etc. Hmm. Ay, ayaw mo na sa Islam. Hmm. Kasi yun ang narinig mo. Hmm. Hindi. Ang pag-aralan mo yung Islam. Yun. Kung ano itinuturo ng Islam. Kasi ang tao, Hi, ay tao hindi tao. mga yan. tao. Huh? Ang tao ay tao. Hindi yan mga anghel na hindi nagkakamali, hindi sumusuway. Hmm. Ang tao ay malaya na sumunod o sumuway. May free will hmm. ang tao. So, ibig sabihin, kung nakakita ka ng, ng Muslim, nagsasabi na siya ay Muslim, at hindi Islam ang kanyang pamumuhay, ay, wala yan. hindi niya sinusunod yung aral ng Islam, <coughs> Ibig sabihin, hindi, hindi nangangalugan na mali yung Islam. Mm. Itong taong ito ang mali. Yun. <laughs> hindi yung Islam. Hmm. ang Islam, hindi kailanman magkakaroon ng mali. Perfecto siya. Kasi sinabi ng Allah na ito, perfecto ang Islam. Ha? hindi kung, pwedeng masisi ang Islam sa ginawa ng mga hmm. ilang member nito. Kaya kung maghahanap, Austad, oh ng pananampalatayang totoo, no? At ang magigimbasihan mo yung mga followers, yung mga tao. Mm. Yun ang tinitignan mo yung mga tao. Ay hindi ka talaga. Ay hindi makakakita ustad <laughs> ng tamang pananampalataya. <laughs> hindi na, Kung yun ang magiging basihan mo na kinakailangan mm. uh, mga banal lahat yung mga followers. Mm. walang nang nagkakasala diyan. Ba bago ako umanib diyan, kinakailangan mabubuti lahat yung tao diyan. Mm. Ay wala kang makikita ustad na ganun. Mm. Kasi ang tao ay talagang tao talaga na <coughs> nagkakamali at nagkakasala. Yan. Walang sino mang tao na hindi nagkakamali. Lahat ng tao ay alipin ng pagkakasala. Subalit, ang pinakamahalaga, alam mo yung mali mo hmm. at tatanggapin mo pagsisisihan mo. Yun ang hmm. pinakamahal na. Yan. Hindi Pero na. yung pagkakamali, normal sa tao yung nagkakamali. Ustad. Normal lang. Kaya meron sila expression na, pasensya na, tao lang. Oh. <laughs> ng tao. Talagang likas na nagkakamali mm. ang tao. So, huwag mong tignan yung mali ng tao. Ustad. Mm. Tignan mo ang katuruan. Tignan mo yung katuruan. Alhamdulillah. Kasi ang Islam tuwid talaga yan. Masya Allah. Tuwid. Kaya, ito lamang, Ustad, yung napatunayan, hmm. na tunay na pananampalataya. Kahit sino ang nagsasaliksik. Marami nagsaliksik na mga hindi mananampalataya, pero napatunayan pa rin nila na perfect ang Islam. Walang pagkakamali sa sa Quran. Quran pinag-aralan nila, sinaliksik nila ang Quran. Wala silang makitang pagkakamali sa Quran. Hmm. So, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hmm. Uh, mga kababayan namin na hindi pa mga Muslim, no? Naway, uh, ito ay nakapagbigay sa inyo ng kunting kalinawan, insya Allah. At pagmunimunihan po natin, mga kapatid, mga, mga kababayan na hindi pa mga Muslim, na kung tunay ba ang kinaaniban nating relihiyon pananampalataya. Kasi, subhanallah, tulad ng sinabi nating na Ustad kanina na one chance lang ito. Hindi, na, hindi ka na pwedeng babalik dito sa mundo at sasabihin na yun pala ang tama na pananampalataya. Mali pala, pala itong sa akin. Hindi na pwede. Hindi ka na pwedeng babalik eh. So kung pag-isipan mo talaga yung pananampalatayang na kinaaniban mo ngayon at magtuklas ka sa tunay na pananampalataya. So, ito yung uh, sinasabi ni Ustad kanina, ang mga, binanggit niya dito, ang mga katibayan sa pananampalatayang Islam. Napakalinaw po mga kababayan namin, no? Naway, nakapagbigay po kami ng uh, kunting aral sa inyo. Kabutihan at insya Allah, pag-isipan niyo din mga kababayan namin, mga hindi pa mga Muslim, insya Allah, at hanggang dito na lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.